Kasi ito yung layout ng ano, FACP. Ayan. Dito sa substation. Mainit guys. Ayan. ECP, no? Kita ko sa inyo. ECP. Ito yung board switch. Ito yung DP switch, aspire outlet. At ito yung release agent or brake glass. Ayan. Okay guys. Yung bell at yung ano, laser. Okay guys.